di ba? Ay, amo. Tapos maganda yung tiktok party. Alagpas pa kayo ng party? Amo, isikot to. Isikot na sa way. Ikaw pala isa. Yeah. Okay. Kasi ilan sa lang. Bukod ka, tumas arayo pa kanto. Sa tuka po. Amo. Puro pa. Ano na ni ba? Kanong na ba? Sa hindi ko matatapos ay. Amo pagsari gaya. Nila alam ang lettuce farm dito. Amo pero medyo memorize ko. Bubuan. I'm sure. Ano, palawasan sa tunapwa. O siya, last time parahit kita, promise. Maniwala kayo sa akin minsan. Kasi minsan, may memory gap talaga ako. Yeah. Parahit. Alam ko parahit yun eh. Okay. Oo. Agkusari ko so pinsan ko agong kanto. Sa taga-sadi managtok hindi malilipat lang yan ako agyan. Palikuli ko kaya agyan nga rin bakong tinulid na sana. Uyang. Sana ko malilibot ang mga Bakas na din. Takot ako sayang. ano, hindi yan nagluwag. Hindi ko naman. O na kanid. Baka nalampas na kita. Di ba ko ito paloob? Mag-unga na kita sa aking manay. Amo? Nanay, good morning po. Saray po ma'am sa akong mga lettuce. So, mga tanong po. Kadi left side ko mo. Left side. Ay, sa tinapa nga ni. Amo, thank you. Sa tinapa, thank you. Salamat po. Ma'am, bistado mo ako. Bistado mo ako ni nanay. Ngat ako na, bisto. Oh my gosh. Uday, sada, aday, sobra na, day. Amo di. Yeah, I'm sure. Unang ligaw po nila Ma'am Hazel at Ma'am Jana. Isa kaya nagsabing sadi. Amo nagsabi ko. Sa to po lettuce farm. Lettuce farm po, sir. Amo, sir. Ikarlo ba, sir? Amo, sir. Thank you. Ikarlo ba kuno din na paril din? Dito pa nalabusan? Kaya raw na. Sorry, man. Pag unang ko ya, nalabasan pa. Ayaw mo ka na nasugpuan eh. Ang kinakutenis. Ano niya ko entrance fee? Uda din. Magbakalsa na kita din sa mga gulay din. Ganda. Parang. Bye. Oo, alam ko ito na yun. Malapit na po kami sa lettuce. Sir, good morning po. Sir, sorry po sir, so pa, lettuce po? Amo po. Amo po, salamat. Amo. Ikaw, maniwala ka ka na minsan na mo? Kada mo man gano'n ka, kamis siya. Isi ko ma'am dyan, diretso pa to. Laman ka piling. Pwede naman kayo, unong ganda. Sige, isi ko ang kuto din, end. Sige ba? Pulis ko no kita ma'am dyan, ah. Isi ko palikunay ka mo, kaya ka common sense pare ko. Ay, sa din na karat, dia.
Yan sadi. Ada yan sadi. Ah, sadi na pagaday. May baklay na kami. Amo na bubana ka. Wow. We are here. Video amin. Bago pa ma'am dyan ang ani. Baya naman kami ma'am. Good morning. Beauty and the Beast. Very lamod-lamod po ang daan. Kasi po nga umulan kagabi. Pagka na ito, doon na kita makadadagos nga ni Marisa na. Buko pa yung mamihisil na dakol sa maray. Kaysa mamihisil ko usad. Ako pa mamihisil pigtatanom na iba. Ako po kaya ako mamamiss siya minsan. 1 year ago na kami last na nag-iyan sadi. 1 year ago na. Yes, nag-appear na. Nag-appear na. Tapos Sarap. Ito, mas masarap to. Dito kami sa mas masarap. Ito, mas masarap. Ang salad po. Ah, okay. Tapos ade po. Alas ngamin man po masiram. Tapos agdo pa po kami. Ibang variety po. Sali pa po. Oo. Sa pinakamasiram-sarap mo po. ibang variety for the ibang po kaya mga variety. Oo. So taga Manila pong taga nagpakasyon ya mo dito nagpokus sa hapon. Ah. Ay, amo. Okay po. Dali na aritasan masiram. Sarap. Ito, mas masarap to. Dito kami sa mas masarap. Ang salad po. Ito, mas masarap. Ang salad po. Ah, okay. Oo. Sa pinakamasiram-sarap mo po. variety for Oo. Ah. Ayaw mo. Okay po. Dali na aritasan masiram. So, Ma'am Leia is picking up lettuce. English yung ang aking vlogger ngayon. Yes. Si Ma'am Hazel po yan. Gusto ko na Ma'am Hazel. Because it's my first time here. Ang gabi. Hey, diba? Why not? Kay Ma'am Patty. Ma'am Patty. Kung nag-iriyan kami sa dim first time, nabara kami sa grocery sa di. Kada pulo sa da. Marami tig kakabangang sakong na.
Pero gatigi ko sila kadugin. Uno manakil, nakakaon man na diri ni ga ano. Color dark green. Sino kaya si Tara? May ako baan? Mga perang months naman balikan na mo po. April ko. Ha? April. Oh, April. Balik tayo, April. April or Saan na kita? Pauwi na po kami. Medyo umaambon-ambon. Sir, thank you. Thank you po. Salamat. Sa ulitin. Thank you. Opo. Ha? Nagpura na alin yung itong baka? Nagbaha na agad siya di. Nagbahasan. Ay, bagay nakalan to. Pauli na. We're going home. We as. Kaya nga ni din. Eh, pero pati, damay.